Hello friendship, nandito kami sa isang coffee shop kung saan merong silang mga tropical fruits farm dito kung saan makikita nyo yung iba't ibang klase ng tropical fruits na na makikita nyo lang dito sa Wonju sa coffee shop na to. So panoorin nyo to guys. Banana farm. Wow! Ganda. Ipo. Oh, 이거 어떡해? Paral kaya? Kopi to iko. Ang liliit ng banana. Ang liliit ng banana, guys. Wow! Para nasa Pinas na ako. Papaya ba? Papaya. Wow. Oh. Wow. Wow. Ang ganda dito, guys. Oh. Banana ba? Palgang banana. 빨간 바나나도 있어? 여기 있잖아. Wow. Ang ganda dito, guys. Mainit kasi yung ano. 진짜 이거 진짜 크다. 나 빨간 바나나 처음 봐. Wow, ang banana nila. 진짜 크다. Wow. 이거 지금 못 먹는 거야? 먹어도 돼. 맛있어. 바삭바삭. 아, 이거 용과다. 그 dragon fruit. 카리. 카리? 응. 카리 있잖아. 카레. 카레. Papaya, banana. Wow. Daming banana dito. Oh, guava. 구워봐요, 저기? Guava 아니야. 그럼? 이거 뭐야? hindi ko lang. 여기 있잖아, guava. 이거. 이거 guava. Wow. Orange. 여기도. This is coffee. Apple mango. Oh. Wow. Sharpie. Dito ito sa aming lugar, guys. Maganda dito. Ayan. Mangga. Ito kape. Coffee naman. Papaya. Ang daming kape nilang tanim. Mayaman siguro yung mama. Kasi yung mga tanim niya dito. Ayan. Ayan po, guys. Kita nyo? Coffee. Wow! 나 여기 살고 싶어. 여기 살고 싶어. 너무 이쁘잖아, 불안해. Ayan guys, ang ganda. Yung mga tanim nila, talaga. Ang tawag dito is tropical fruits. Coffee shop. Oh my. Coffee shop nga. Ang gaganda, oh. Wow.
Nag-enjoy kami guys after naming uminom ng refreshing na tinda nila na ba yun? Smoothie. And then nakapunta kami sa farm nila ng mga tropical fruits. It was very amazing. Thank you for watching. I love you all.